DJ Rock, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back mga kabisyo. Kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Sa oras natin ngayon at 10:24 PM sa buong kapuluan. Mga kabisyo, napakinggan nyo nga po kanina ang kwento ni Rose. Si Rose na nagtatanong sa atin mga kabisyo na paano daw ba talaga magsimula ulit. Emotionally, mentally, at spiritually. Sabi nga natin, sa pagkawasak ng ating sarili, ang pinakamahirap daw gawin ay yung buuin muli yung sarili mo sa pagkawasak dahil sa maling taong minahal mo o dahil sa maling mga desisyon na ginawa mo. Pero sabi naman ng karamihan, sa pagkakamali mo daw, ay doon ka matututo. Doon ka tatatag. Doon mo makikilala palalo ang sarili mo. At mapapasabi ka na, kaya ko pala. Talaga palang may tamang panahon para sa healing. Pero mga kabisyo, bago po ako magbigay ng aking komento, basahin na muna po natin ang ating mga kabisyo na nagbahagi ng kanilang suggestion, violent reaction, and thoughts sa napakinggan nilang istorya. Sabi dito ng isang kabisyo natin, please don't mention my name. Hi DJ Titan Jello and DJ Rocky Terra. For me po, hindi ko po sure kung totoo yung time heal wounds and pain kasi po 7 years ago, namatay ang first boyfriend ko and until now, there's a pain. Lalo na kapag naaalala ko yung happy memories namin. Kaya until now, maliban sa kanya, wala pang sumunod na BF. Pero para kay ating sender, if you feel loved and cared by him, just trust him completely, not only you, especially kung mahal niya din ang taong mahal mo. Lalo na ang anak mo. Huwag kang matakot, mahalin din siya ng lubos, lalo na kung nakikita mo naman na totoo ang pagmamahal niya. And lahat ng worries mo, just surrender it to God. Makakabangon ka din. Okay na rin sa in-laws mo, just think na lang po na okay rin sa namatay mong asawa. Sabi naman ni Richmond, patawarin mo na yung taong nagkamali sa'yo, lalong higit na patawarin mo ang sarili mo. Sabi naman ni Darwin Rosell, minsan hindi maiiwasan ang mga struggle sa buhay natin. Pero lagi mong tatandaan na andyan ang Panginoon at lagi kanyang ginagabayan sa bawat paglalakbay mo sa buhay. Isa pa, huwag mo nang intindihin ang mga taong naninira sa iyo. Tandaan mo, sila lang ang may problema at hindi ikaw. At meron pa dito mga kabisyo, sabi naman ng isa pa nating kabisyo na nagbahagi ng kanyang komento, good evening idol DJ Rocky at DJ Titan Jello. Para kay letter sender, yung lahat ng pinagdaanan niya, yes, it takes time bago mawala yan. Kaya mag-focus muna siya sa mga taong nagbibigay at nagtitiwala sa kanya.
Sana makamit mo yung gusto mong masayang buhay. And good luck. Shoutout sa Team Bulacan Overdrive, lalo na kay Yorme Rodjun Gabatino, Albert at Alfred Agustin. Maraming salamat. Mga kabisyo, may isa na naman tayong listener or letter sender na nagtatanong at nanghihingi ng advice kung paano daw ba talaga siya magsimula ulit. Emotionally, mentally, at spiritually. Alam nyo, habang nakikinig ako ng kwento ni Basa Princess kanina, ni DJ Rocky, marami akong sinusulat na mga gusto kong sabihin. Isa na dito, kabisyo, yung salitang minsan sapat na ang pagtanggap na hindi lahat ng tao kayang manatili at hindi lahat ng sugat ay kailangan madaliin ang paghilom. Ako naniniwala ko na people come and go. May mga tao talaga na mag-i-stay sa buhay natin at may mga tao talaga mawawala sa buhay natin. At ganoon din po sa relasyon. May mga taong magiging parte ng mga pagngiti natin pero hindi hanggang dulo. May hangganan nito. May mga tao tayong makakasama na akala natin hanggang dulo na siya sa buhay natin. Pero hindi pala. Siya pala yung tao na para may matutunan lang tayo sa buhay natin. At yun pala ang parte niya. Kapag nasaktan tayo, kabisyo, heartbroken tayo, at pakiramdam mo ngayon failure ka, hayaan mo yung oras at panahon ang gumamot sa mga sakit na nararamdaman mo. What do you mean, Titan Jello? Hindi kasi natin talaga mabibigla ang paghilom sa puso natin. Wala pong ganon, kabisyo. Katulad ng sabi ng isang kabisyo natin na bakit 7 years hindi pa rin siya naghahanap? Ibig sabihin, hindi pa siya nakaka-move on. Until now. Hanggang ngayon, may kirot pa rin. Pero darating ang panahon na marirealize niya na tama na pala. Naubos na ako, pagod na ako. Ito na siguro yung panahon na para respetuhin at mahalin ko naman ang sarili ko. Ganun po yun, kabisyo. Hindi po yan sa 7 taon, 10 taon. Hindi po ganun yun. Pero, masisigurado lang natin, kabisyo. At ako mismo, garantisado na naniniwala na ang panahon ang pinakamagaling na manggagamot sa mga sakit, galit, pait, at pagkayamot natin na nararamdaman sa puso natin, sa sarili natin. Panahon po ang manggagamot. Yung tipong may isang umaga ka na lang nagigising na, tapos na pala ako. Tapos na pala ako sa pace ng buhay ko. Na dinadamdam ko yung mga ganitong bagay. Biglang may pitik na lang na, kailangan ko na pala mag-move on. It's about time na ma-realize ko na dapat ko nang mahalin yung sarili ko at mag-focus na ako doon sa mga taong nagmamahal sa akin. Rose,
Sa tamang panahon, mararamdaman mo ang tamang paghihilom. Kaya mga kabisyo, kung hindi pa kayo naghihilom sa mga sugat ninyo, huwag nyo madaliin. Huwag kayong umibig muli. Para kapag nagmahal kayo, alam nyo sa sarili nyo na buo na kayo. At hindi dahil sa bagong tao na nakilala ninyo, ay dun lang kayo muli na buo. Sa pagkawasak at pagkasira ng ating sarili, kadahilanan ng pagkawala ng taong mahal natin, o sa pagiging heartbroken natin, tanging panahon at sarili mo lang din ang maggagamot dyan, hindi po ibang tao. Para sa ganun, kung sakaling handa ka na, alam mo na sa sarili mo na ito na yung tamang oras para umibig ka. At least buong-buo ka. Nakikilalanin ng taong magmamahal sa iyo ng totoo. Mga kabisyo, sana may aral tayong natutunan dito sa kwento ni Rose at sa ating mga napag-usapan. Muli, ako po pala si DJ Titan Jello. At kung may mga kwento po kayo na gusto nyo pong ibahagi, maaari nyo pong ipadala sa Gmail account ni djrockitera@gmail.com. Mga kabisyo, sa ating pagbabalik, samahan nyo naman po ako sa ating programang Top Secret. Maaari na po kayong tumawag sa Viber line natin na 0916-529-5595. Kaya mga kabisyo, ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio kasama ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello.